Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Angel Lionel P. Alejo, ang magtatalakay ng Kabanata 3 o Aralin 3. Ang pag-aaral sa kalambat din niyan. Apat aralin ng isang ilustrado. Pagbasa, pagsulat, aritmetika, relihiyon. Unang guro ni Rizal. Ang naging unang guro ni Rizal ay ang kanyang ina. Ito ang nagmulat sa kaniyang kaisipan ng mga relihiyosong gawain, tulad ng pagdarasal, pagsisimba, mga gawaing bahay, alpabeto, na kaniyang natutunan nang siya ay tatlong taong gulang pa lamang. At iba't ibang pangalan at katangian ng mga puno at halaman na matatagpuan sa kanilang bahay. Iba pang pa mga guro, Maestro Celestino, Maestro Lucas Padua, guro ng aritmetika. Maestro Leon Monroy, ang dating kaklase ng kanyang ama. Mga gurong kinuha ng mga magulang ni Rizal. Leon Monroy, nanirahan kina Rizal. Tinuruan siya ng Espanyol at Latin. Pinaaral si Rizal sa Vinyan matapos siyang mamatay. Ang pagpunta ni Rizal sa Binyan. Hunyo 1869, nang umalis si Rizal sa Kalamba para magtungo sa Binyan para mag-aral. Sinamaan siya ng kanyang kapatid na si Pasiano. Si Leandro ang kasama ni Rizal sa bayan upang mamasyal matapos dumating sa Binyan. Justiniano o Justiniano Aquino Cruz ang naging guro ni Rizal sa Binyan. 30 kilometro ang layo ng bahay ng guro mula sa mga Rizal. Kabisado nito ang gramatika ng Nebriha at Gainsa. Si Pedro ang anak ni Justo niyo o Justin niyo na nakaaway ni Rizal. Si Andres Salandanan ang humamon kay Rizal. Ang pag-aaral ng pagpinta ni Rizal o pag-aaral ng pagpinta. Si Wancho ang naging naging guro o nagturo kay Rizal na magpinta. Si Wancho ay isang pintor na naniniraan malapit sa paaralan ni Jose, nabiyanan ng kanilang guro. Sa kahiligan magpinta, naglalagi si Jose sa studio ng pintor. Kasama niya ang kaklase na si Jose Gibara, sa usay nila, kalaunan sila ay naging paborito sa klase. Sa pagsapit ng ilang buwan, si Rizal ay nanguna sa kanyang mga kaeskwela sa Espanyol, Latin at iba pang mga aralin. Sa kabila ng kausayan ni Rizal, siya ay napapalo ng kanyang maestro halos araw-araw dahilan sa mga sumbong laban sa kaniya ng kanyang mga kamag-aral. Nilisan ni Rizal ang pag-aaral si Binyan noong Disyembre 1870, pagkatapos ng halos isa at kalahating taon. Barkong Talim, barkong mag-uwi sa kanya sa Kalamba, matapos ang isa at kalahating taon ng pag-aaral sa Binyan. Si Arturo Campos ang kaibigang Frances ng kanyang ama na nag-alaga sa barkong talim. Pagbitay sa Gumbursa Sa kanyang pag-uwi sa Kalamba ay nabalitaan niya ang pag-aalsa sa Cavite at ang pagbitay sa tatlong paring martir na sina Jose Burgos, Mariano Gomez at Jacinto Zamora. Ang kanyang kapatid na si Pasiano ay naging malapit na mag-aaral ni Padre Jose Burgos. Si Pasiano sa maraming pagkakataon ay naibahagi kay Rizal ang mga idea at pilosopiya ni Jose Burgos. Kawalan ng katarungan sa kanyang ina. Pagkatapos ng kamatay ng gumbursa, ang ina ni Rizal ay pinagbintangan na nagbabalak na lasunin ang asawa ng kanyang kapatid na si Jose Alberto. Ang mga kaaway ng pamilyang Rizal at ang hipag ng kanyang ina ay nakipagsabwatan upang maisangkot ang ina sa nasabing bintang na paglason. Pagkatapos na madakip si Doña Teodora, ito ay pinaglakad mula sa Kalamba hanggang Santa Cruz, Laguna na ang layo ay 50 kilometro. Ang ina ni Rizal ay nakulong sa loob ng dalawa at kalahating taon. Maraming salamat po.